Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita, Tanya Chinita. Feel good morning, Kolentits. Tawagin nyo na lang po akong Chikay ng Paranaque. Isa po akong single mom. At gusto ko lang i-share ang katas ko tungkol sa tatay ng anak ko na isang seaman. Nako. Manny po ang pangalan niya. Hindi pa kami kinasal at sa amin siya nakatira dahil katwiran niya, saka na lang tayo bumukod kapag nakapag-ipon na. Dahil lagi naman akong nasa barko. 9 months po siyang wala at pag uwi niya, pagkatapos ng 2 buwan, sasampa na ulit ng barko. Minsan po, kulang-kulang pa ang sustento. At nung pangatlo niyang uwi galing barko, dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, ang bango-bango ko talaga. Bagong bili tong pabango ko. At bago tong lingerie. Ang ganda ba, mahal? Mahal. Tulog ba yung bata? Ha? Makulit. Malikot. Tulog na ba yung bata? Tulog na, kaya umpisa na natin bago magising. Nantok na ako. Bukas na lang. Sige na. Basketball kasi kami. Napagod ako eh. Alam mo nung... Isa lang, isang round lang. Dali. Dali. Ay, nako. Sige na. Ayaw mo Pagod pa na to. ako eh. Bango ko, may malig ko. Dali. Dali na. Mahal. Dali na. Hindi mo ba na-miss? Pagod kasi ako. Sige na nga. Plastada na ako ng bala. Sige, game. Bakit papasok agad? Walang foreplay? Okay na. Ano ba naman to? Wala eh. Wala nang practice eh. Sensya na. Hindi mo lang ako pinatapos. Ay, tapos pa. Bukas na nga. Ikaw kasi nangungulit. Tapos na ako. Yung gagawin ko. Wala Isa na. pa, ako naman. Hindi na nga kaya. Pagod na nga eh. Ito naman, nakakatampo naman to eh. Pagod na nga. Ang kulit Eh, naman paano eh. ako? Bahala ka na dyan. Ikaw lang masaya. Pagod na nga ako. Martin. Wala na nga. Oo. Bahala ka nga dyan. Ba't ka ba nagagalit? Matutulog na yung tao eh. Matutulog eh, ikaw lang natapos. Ako, ikaw lang masaya. Yan ang bang gusto mo? Ang tagal nating hindi nagkita. Mani naman eh. Apaka manhid mo naman eh. Pagod nga ako eh. Babawi na ako next time. Mani, sasampa ka na ulit eh. Wala pa naman eh. Ito O naman. bukas ah. Oo, bukas. Kinabukasan,
na. color black naman to na Teka lingerie lang, teka lang, Ang ganda anak. nito. G-string to. Tulungan mo na yung bata. Tulungan mo na yan. Sige na. Pagod na nga ako. Saan ka napagod? Sige na, man. Dali na, miss ko na yan. Ako muna patapusin mo. Sige, Dali. sige na. Sige na. Gusto mo na talaga. Dali, ako muna patapusin mo. Dali na. Hindi, diretso na. Wala nang ano. Ito naman eh. Halikan mo muna ako sa leg. Sige na. Ganun ba yun? Ganun dyan. Ito naman parang inosente naman to. Sige na. Okay na. Alam mo, pwede kang ilagay sa Guinness. Ano? Fastest man, sa totoo. Ako! wala. Ako! Bahala ka. Wala kang practice eh. Ang gagawin ko. Ako naman. Game, dali. Wala na yan. Pagod na yan. Kukulitin Sabi na mo kahapon, ako naman ngayon. Money naman eh. Ano ba, Chikay? Kukulitin mo na naman ako. Bawin ako next time. Tulog na ako. Tulog ka na nga dyan. Money! Money! Pagkatapos ng gabing yon ay never na po kami nagbembang. Sumampa na ulit siya sa barko. Di man lang ako sumaya kahit onti. Nag-prepare pa naman ako. Tapos parang hindi siya excited na magkaroon kami ng yun. Ng oras namin dalawa. Parang hindi siya excited. Wala siyang gana, napansin ko po talaga. At matapos ang 9 months, sana ba itong si Manny? Wala pa. Pag-uuwi dito, mas marami pang oras sa barkada. Sana ba yun? Mama, ano ba hinihintay mo? Anak, tulog ka na, si Papa mo. Sabi kasi saglit lang siya sa friends niya eh. Ako na lang mag-antay. Mama, ano yung nisusuot mo? Na para bang pang-Catwoman. Costume yan. Meow! Ayan, may pusa, Mama. Tulog ka na, Jinky. Ayan na po si Papa. Papa, hello! Nintay po ni Mama, naka-costume siya. Anak, yung tsura mo. Sinusuot mo. Anak, hag Papa. Papa, sleep na ako. Ang baho mo eh. Amoy ka na aalak. Grabe naman to. Good night. Maliligo mo na si Papa, tas love mo ko ha. Okay, good night Good po. night. Love you, anak. Anong oras na? Wala ka bang relo? Hindi, ikaw ang tinatanong ko. Ikaw ba yung walang relo? Kasi hindi mo Wala. alam yung tamang oras ng uwi. Ay, may relo pa. Lobat. Ng taong minsan lang umuwi sa bahay. Lobat. Manny, ako ba? Nagjo-joke ka ba? Kasi nakakapikon. Ano ka ba? Mas marami ka bang oras sa barkada mo kaysa pag umuwi ka oras sa amin? Ano ba? Pati sa anak mo, wala kang oras. Aalis ka, tulog. Uuwi ka, patulog na. Ano yan? Wala kang oras sa amin Ano, mas matimbang pa sa'yo yung tropa mo? Ayan na naman tayo. O talaga naman kasi, talaga naman eh! Nag-costume pa ako Sige, tawanan mo ako. Nakakatawa naman talaga yung tsura mo eh. Ano yan? Para sa'yo to hindi mo man lang na-appreciate. Sorry. Katuman o Batman? Mas kamukha mo si Batman. sorry. Alam mo, dyan ka na. Ano? Oy! Ito naman, pigon agad eh. Oy! Teka nga, babalik ako. Ang kaliwanagan nga tayo. Pikon ka agad. Ano ba? Ayoko na.
Anong ayaw mo na? Hindi na ako makatiis dyan sa ugali mo. Mas matimbang pa yung kaibigan mo. Ha? Uuwi ka, wala kang oras sa amin. Wala kang nga pasalubong sa amin. Kulang-kulang pa nga yung padala mo lagi. Ginagawa ko yung responsibilidad ko bilang nanay ng anak mo at bilang asawa mo. Ikaw, ginagampanan mo ba? Ano pa? Tamo, ganyan kakausap, wala kang kakwenta-kwenta kaya hiwalay na tayo. Ayoko na, hindi ko na kaya. Ito naman. Ayoko na. Ano? Ayoko na, uuwi na kami sa nanay ko. Uuwi na kami. Gamitin natin yung katuwa. Ayoko na. Sige, mag-joke ka. Kala mo nakakatawa? Ano ba? Diyan ka na. Chikay! Chikay, mag-usap nga tayo! Chikay! Nakipaghiwalay nga po ako kay Manny kasi nakikita ko na iba siya. Malamig. Mas maraming oras sa barkada tuwing uuwi. Walang oras sa anak. Kulang ang sustento. Napaka-red flag niya na po. Kaya nakipaghiwalay ako. Isang araw, kapal na muka, may nalaman po ako. Mars, yun na nga. Ano Yung Manny mo. Nakita ko may chick siya doon. Yung kaibigan pala ng tropa niya yun. Kainuman niya palagi. Kakahiwalay lang namin eh. Kaya nga, tuwang-tuwa pa nag-inuman nandun yung babae. Ang iksi ng shorts. Hindi, syempre may respeto naman yun sa relasyon namin. Kakahiwalay lang namin, kalandian lang siguro, pero hindi naman jowa. Anong hindi jowa? Nandun halos gabi-gabi mag-inuman nandun yung babae. Oh, anong hindi jowa? Jowa niya yun. Kinausap ko yung mga kumpare niya. Jowa niya yun. Totoo Ano? ba yan, Trixie? Totoo yan. Ako pa ba? Ako pinakamarites dito. Totoo yan. Legit yan. Kahit kausapin Anong gagawin mo pa. ko? Kausapin mo. Kaya naman ako nakipaghiwalay kasi para ayusin niya eh. Pero may pinalit agad. May pinagtas na dito pa. Di ba ang kapal? Sino? Kapitbahay? Ka- Ano? Sa kabilang street. Ayan oh. Hindi man lang lumayo ang hayop. Kaya nga, ang kapal. Ba't natatawa ka? Aray ko, ba't ako ba yung babae? Eh bakit di mo agad sinabi sa akin? Kanina ko pa nga sinasabi sa'yo, kasabayan nila inuman. Sa halip na ayusin ni Manny yung buhay niya. Nakipagrelasyon agad ang kapal ng mukha. Katleya. Oh, yan ha. Yun yung clue ko si Katleya, yung babae yun. Parang kilala ko yun, nakikita ko yun pag umaga eh. Kaya nga. Yun yung Ilan din ang babaeng pupuntahan ko yun! Katleya! Katleya! Sino yan? Hindi yan si Joy Joy. Joy ba? Ah. Hello. Sino to? Sino yan? Ah. Ay, sorry, Katleya. Andito kami. Ako yung friend. Sino kayo? Ayan, Mars. Yan. Sino kayo? Who are you? Yun eh. Ikaw ba si Katleya? Yes, but my nickname is Leia for short. Kapal ng mukha mong babae ka. Minahas mo yung asawa ko. Alam mo bang may anak si Manny, ha? Alam mo bang may asawa, ha? Ano, ha? Alam ko. Pero Hindi naman daw kayo kasal, ang Mars. sabi niya ay hindi naman kayo kasal. At single naman daw siya. Hindi pa itong babae. At wala naman daw siyang pananagutan sa inyo at sinusustento naman kayo. Kapal ng mukha mo manghimasok agad sa relasyon. Oy, Siyempre sinabi lang yun. Kasi gusto ka niya eh. Ano, pukpuk ka ba ha? Hoy, Ingat ka sa pagsasalita mo. Ay, At ikaw pa yung nanampala? Mars! Ay, tigilan niyo. Mars! Kapal na Sandali, mukha Mars! mo! Ang kapal na mukha mo! Umalis kayo sa bahay ko! Uppercut! Flying kick! Mars, tama na! Mars! Kapal na mukha
ang boses po ni Chikay! Papa yun. Papa! Chikay! Papa! Bakit po? Asa mama mo? Nasa CR po naliligo po. Papa, bakit galit ka po? Anak, huwag mo nga kusapin. Yung mama mo yung kusapin ko. Chikay! Ang ingay mo, ha, Manny? Ginagawa mo dito, kapal na mukha mo ah. Ba't mo Nakilala ko na. Oh, Oh, nagsumbong na yung kabit mo. Nagsumbong na sa'yo, kawawa Ay, naman. Nagbubugang kami. ano kabit? Una sa lahat, tite kasal. Tsaka, una sa lahat, pangalawa sa lahat, hiwalay na tayo. Ba't ka nagagalit? Wow! Ha? Proud ka pang animal ka! Ha? Kakahiwalay lang natin may pinalit ka na. Excuse me, kabit yon. Kasi may anak tayo. Ha? Hindi yung kabit kasi hindi naman tayo kasal at tsaka hiwalay na nga tayo. Grabe, pangangatwiran talaga ng mga babaero yan! Sabihin Kapal mo na ng kung ano mukha gusto mo mo. sabihin. Kapal na mukha, di ka nahiya sa harap ng anak mo, ha? Sinabi mo yan? Tsaka kung may papalit ka, gandahan mo naman. Ang pangit! Inggit ka lang. Pangit! Bagay kayo pareho kayo mukhang basura! O, di basura na Doon kung ka basura. na! Oo, Ba't doon ka ba talaga ako. pumunta dito, ha? Sumbungera pala yun. Doon Sina- pala yan, eh. Baho siguro ang niyan. Sinasabi ko sa'yo, ha? Tigilan mo na, ha? Tigilan mo si Katleya, Talaga, ha? titigilan ko yun kasi hindi niya naman deserve yung oras ko. Umalis ka na nga! Umalis ka na! I'm okay. After all, it's been a while since you Metro's #1 Love Radio. Basic!